Hello mga amigos, welcome back to my channel. Today is may tuturo po ako sa inyo kung paano magluto ng pinakupsan or pork belly fried. And click So, notification bell. una pong gagawin nyo dito ay pakukuluan nyo ang pork belly sa tubig. So, ang ingredients niya dito ay asin lang at saka baboy. So, habang pinapakuluan, kailangan mo itong maubos yung tubig hanggang sa tumulo. Tapos, lalabas yung kanyang mantika. At doon na yun para continue yung pagluto. Hindi na kailangan magdagdag ng mantika kasi yung sarili niyang mantika ang luluto dito. So check muna natin guys. Ayun o, tumuyo na siya. Oh, wala ng tubig. So yan, lumalabas na yung kunti niyang mantika. So hahayaan muna na natin yun na magluluto ito na guys. So guys, i-check natin kung luto na ba ito. O, luto na. So, isasala ko yan para matanggal yung mantika. So ito guys, sinala na ko na para matanggal ang mantika. So, ito na guys. Thank you for watching.